balance at isang valid ID lang ang kailangan. Pwede na po tayong mag-open ng bank account online dito sa Union Bank. So, ayan nga po guys, kahit nasa bahay lang po tayo ay pwede po tayong mag-open ng bank account online gamit lamang ang ating mga cellphone. So, syempre guys, ayan, ito yung tinutukoy kong bank account na i-open ko ngayon online. So, ito yung Union Bank. So, ayan, kailangan lang po natin guys i-download ang Union Bank sa ating mga Play Store. Tapos natin i-download sa ating mga Play Store ang Union Bank ay i-click lang po natin. Ayan, i-open lang po natin siya. Pag open nyo, may makikita kayo na open an account. Click natin yon. Okay, so tatlo yan. Credit cards, savings account, and payroll. So, ang i-click natin is itong savings account with debit card. So, nakalagay dito, Filipino citizens residing in the Philippines lang ang pwedeng mag-open ng account. So, fill nyo lang natin. Okay. So, may makikita kayo, select savings account, type to open. Okay. So, dito tayo sa personal savings. Okay. Okay, so initial deposit, hindi naman kailangan ng initial deposit, 0. Maintaining balance is 0 din. Minimum ADP to earn interest is 10,000. Interest rate is ganyan, okay. So ito, nasa ilalim guys, is card fee, 350 pesos a year. So, pwede yung ma-waive guys kung makakapag-maintain kayo ng 10,000 sa inyong savings account. Pero generally speaking, wala siyang maintaining balance. So, kahit simutin nyo yung account nyo, hindi maka-close yung account nyo or hindi ma-deactivate. Pero kung makakapag-maintain kayo ng at least 10,000 is ma-waive yung 350 pesos a year na card fee nila. Pero on the first year, nakalagay dito, fees are waived for the first year. So, hindi naman kayo mabawasan sa unang taon. Kaya mabawasan 350. Ayan, select. Ayan. So, before we proceed, basahin muna natin ito. It is recommended that you finish the applications once started. However, you may exit anytime and continue later. So, ito yung mga prepared IDs nila. Yung mga primary ID, passport, driver's license, SS, national ID, PRC, postal, or UMID. So, we will be validating your identity through selfie. Mamaya pala magse-selfie tayo. Okay, so i-next na natin sa taas. Okay, customer declaration. Grabe ang haba. Pero hindi na natin babasahin yan. Basta i-click na natin yung accept. Okay, so please enter your email and your mobile number. So, enter ko lang yung aking email address. Then, next. Tayo. Yan. So, enter ko lang yung code na sinend nila. And then, now, I'm going to fill up my personal information. Okay. So, very basic naman yung hinihingi. Name, birthday. Nakagawa na ako ng username and password. Okay, so i-click na natin ang next. Okay, enable natin yung Face ID. Okay. Nationality. Tayo, nang tinignan ko. Filipino, birthplace. Present address. So, lalagay din natin ang ating employment status. Nakalagay ako, nilagay ko na ng unemployed with allowance. Yan. Okay, so purpose of the account. Personal savings. So,
So, personal savings lang nilagay ko guys. So, kayo kung anong purpose nyo, kayo nang bahala. Kung business income, proceeds with sale, property rent, allowance, purchases, investment, or syempre, yung personal savings ka. So, ayan. Ayan. So, meron dito estimated monthly transaction. So, estimated lang naman to eh. So, okay lang kahit magkano ilagay nyo dyan. So, I certify that I am not a US citizen. So, i-click na natin yung next. Hintayin lang natin. So, may mga recommended dito na mga primary ID, mga valid ID. So dito nga po guys ay kailangan lang po yung mamili kung ano po mga ID ang meron po kayo. Next po guys ay ito po yung lalabas. So kailangan lang po natin basahin kung ano po yung mga nandyan. So kailangan po ay original ID. At syempre kailangan po ay clear at hindi po siya blurred. So ayan nga po guys, after po natin masend yung ating ID picture at yung ating selfie ay magpipirma po tayo, maglalagay po tayo ng signature, 3 beses po tayo magsi-signature guys. Receive your application and we will send an email to your email account once your account is ready. Okay, so hintayin lang natin. So ayan guys, after 24 hours ay makaka-receive na nga po kayo ng email galing sa Union Bank at doon po ay may bibigay sa inyong authentication code at kailangan po natin yun ilagay para po ma-open na natin yung ating bank account. At ayan, sana may natutunan po kayo sa aking tutorial na to. Hanggang dito na lang po ang ating tutorial for today. Thank you so much for watching guys. Bye bye!